everyone. So, this is Proud Waray. Today's video po ay magluluto po tayo ng spinach. So, nag-prepare na po ako ng bawang. So, magsusutay lang po tayo. At antayin po natin mag-golden brown ang bawang. And also, added po yung steam ng spinach. Hiniwalay ko yung leaves at saka yung steam kasi mas madali maluto yung leaves ng spinach than to yung steam. So, konting lang, mga 5 seconds. Maluto lang siya po. Kailangan siyang crunchy lang din. And added po yung leaves ng spinach. So, ayan. In-add ko na po siya. So, imimix lang po natin siya. Tapos, antayin po natin na lahat po sila is luto na. Halo-halo lang po siya. Then, after that po, ginaganyan ko po siya pag nagluluto ako. Hinihiwalay ko talaga yung steam at saka yung dahon ng spinach para hindi po malaga yung dahon ng spinach. So, pagkatapos niyan po is nahalo na, maglalagay na po tayo niya ng oyster sauce. Oyster sauce lang po yung nilalagay ko. Nothing else. Wala na pong salt. Kundi oyster sauce lang po yung nilalagay ko. So, ayan na po siya. Parang luto na siya lahat. Then, ilalagay na po natin, as I said, yung oyster sauce lang po ang nilalagay ko. And so, 1 tablespoon lang po siya. Ayan. Tapos, i-mix mo ulit and added some water. Konting water lang para ma-absorb lang po niya yung oyster sauce at saka para maluto ng konti yung spinach. So, para may konting gravy naman po siya para hindi dry yung pagkain, pati yung kanin may sabaw ng konti, di ba? So, after that, in a while, mga 1 minute is luto na po siya. Ma-absorb lang po yung gravy sa spinach para may lasa at saka sa oyster sauce. So, and then, it's only optional to add chili. Nag-add po ako ng chili para sa fragrance niya para may pagka-spicy po. Yan. Optional lang po yan kung gusto mo mayroong spicy ng konti. May kikurot sa dulo ng dila mo. So, nag-add po na ako ng chili. Red chili po. Then, pagkatapos yan, in 1 minute, ready na po siyang i-serve. So, magpi-plating na po tayo. Let's start plating. So, ayan. Nililipat ko na po siya sa plate. Nag-plating na po ako. Ayan na po siya. So, tingnan nyo yung itsura niya. Is green na green pa po siya kasi ayaw ng amo ko ng lata. Gusto niya lahat ng leaves or lahat ng gulay lahat ng gulay is stable pa rin po yung kulay niya. Green pa rin po siya. So, that's it guys. Ayan, makikita nyo naman yung kulay niya is green na green pa. So, that's it guys. I hope you like my video. If you like my video, just give me a thumbs up and subscribe and also comment down below kung nagustuhan nyo. And also, don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga latest video. So, see you to the next video mga Tropa Peps. So, yan. Hopefully, nag-enjoy po kayo sa aking munting video. So, let's eat lafangan na. Bye for now. And this is Proud Waray.